Nitro. What's that? This one. Can you do this for mommy? You say daddy. Yeah. Can you say daddy? Oh, dada. How about mamam? Can you say mamam? No. Mamam. Nitro, look. Can you do that? Can you do that? Diba you know how to do it? Don't hold the camera. He's holding the camera. He's vlogging. Look at him. Let go of the camera, Nitro. It's gonna be shaky. He looks fine. Dida. He likes to talk when he uses this. Awa. Let go of the camera. Let go of the camera. Masyadong malapit na ito. It's too close, baby. Sige na, let go. Let go. Let go. Wala na, inaagaw. Can I see your teeth? Where's your head? Where's your head? Good boy. Where's your nose? Where's your nose? Nose. Nose? Nitro, where's your nose? Hello? Pinakakain. Nitro. Where's your nose? Where's your nose? Where's your nose? You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Pang Duan the Vlog sa Pabibo and Pabebe. And Pabibe! Yes! Hello, Pabibe! Anong ginagawa mo dyan? Ha? Oh. Ngayon, Wonder Fam, tapos na yung trabaho ko kahapon. Ngayong araw, ngayong umaga, papunta kami sa dump. Yes, isang malaking basurahan dito sa Australia kasi itatapon namin. Ano? Ang ingay mo dyan? Ang ingay ng bebe na to. Itatapon mo natin ang mga basura dun sa malaking basurahan. Yes. Agaw eksena tong bebe na to. Ako! Ang minamahal ko po, aking diwata. Hello! Wala akong boses. Walang boses. Pupunta po tayo ngayon sa dump. Yes, it's such a dump. It's such Let's a dump. go. Let's go. Baby na try yun. Hello there. Hi, bebe. Hi, bebe. Parang araw-araw nagiging mas mabuti na yung feeling namin. Pati si Nitro, gumising siya today, umiyak siya. Pero after nung kinuha ko siya, ano na siya, ma-happy na siya. Kaya alam kong getting better na siya. Ako din, medyo okay na yung boses ko. So, I'm sure I'm getting better na din. Si Dwayne matagal nang okay. Australian kasi siya. Ako 100% pa. Pero magaling na. Okay guys, so pupunta kami sa dump ngayon dito sa Australia. Ang malaking basurahan. Parang yung lupa nila, isang malaking basurahan. So we're going to the dump kasi we're going to dump all the stuff. Yung mga basura na that's lying all around the house. Nakakainis na. Sobrang daming gamit. So, I'm going to the dump now kasi matamad si tatay. Hindi siya nagda-dump. Kaya kami ang magda-dump. Mabait Pero we na are anak. not going to take a dump. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Yung ano nila dito, yung dump nila dito. Organized siya. Akala ko kasi, napipicture ko sa mind ko, parang isang bundok ng basura. Hindi pala. May ano pa, may guard, mga ganun. Tapos may areas kung saan pupunta. Meron dyan, tapos meron dun. Tapos may mga truck. May mga area kung saan. Tapos meron tatlong exit kasi ito. Meron dito, tapos meron din sa kabila. So, naka-organize yun. Nasa loob na tayo ng dump area, Yes. diba? That's right. Alright guys, ito siya.
Loosen up these straps. Hello, baby. I thought you have to stay here. May tatapon. Uy, kaya mo? This is why I put all the rubbish on top of the trees so I can just drag the tree out. But those are not green. Yeah, I'll put them back. Kasi may mga tubo, may mga tiles. Yun na ang workout niya. Yeah, I'm just gonna drive forward. Bright. Nahulog nga. May ulunan. May ulunan, may unan pa. Work? Yeah, it did. Bright. You're so smart. SMRT. Put those back na. Sobrang na. Wala, itatapon pala yan. This beautiful life. Ang dry ng lips ko. Pasensya po sa ubo ko. Okay, let's go now to general waste. You're beautiful, shine like a star. Ang daming ibon yan, yung mga white at saka black ibon yan yung yung basura. Tingnan nyo. Ang daming ibon. Ibis. Okay, yep, no worries. Grabe. Grabe mga Ibis ibon. heaven. Oh my gosh. They're so makaluluod. And now you can smell it, can't you? I can smell it now. Yeah, it smells disgusting here. Oh, I think I'm gonna soak. It smells so bad. Yeah, it smells really bad, doesn't it? Like, just disgusting. Grabe. Daming ibon. Sobrang daming ibon, no? Wow. Okay. That is crazy. Daming ibon dito sa dump. So, kinuusap ako ng ng nagtrabaho dito. Sabi niya 10,000 ibis live here. Wow! 10,000 ibis, Shanta. Sobrang daming ibis dito. Yun yung tawag sa bird na yan, ibis. Alright, Wonder Fam, maraming salamat sa panunood. Nakauwi na kami at nasa bakasyon si Palolo ngayon. Wow! Yes, tatay ko. So sa sunod na video, gugulatin ko siya kasi gagawa ko ng bagong driveway para sa kanya. Abangan kayo dyan! Thanks for watching guys at kinikita sa sunod na video natin. Bye for now!